May bawang pala. Ubusin ulit. Paborito ng mga kabuk yan. At talaga, masarap. First time namin bumili. Kaya lang, hindi ko alam kung ginagawa ko pag masarap. Kuya, yung amin walang bawang. Yung akin, konti lang. Naniwala ka din, yung bumibili yun eh. Nakakasar lang yun eh. Bawang po? Bawang marami. May sibuyas doon. May bawang pala. Ubusin ulit. Okay, dalawa. Gawin natin pa. Dalawa, kuya. Ate, yung ako ba? Sabihin mo sa kanya. Paborito ng mga kabuk yan. At talaga, masarap. First time namin bumili. Kaya lang, hindi ko alam kung ginagawa ko pag masarap. Kuya, yung amin walang bawang. Yung akin, konti lang. Naniwala ka din, yung bumibili yun eh. Nakakasar lang yun eh. Pero may sugar. Byron. Wala lang. Kanya, Ano dalawa. lang, wala. Yeah, Manila. Walang bawang. Mali lang. Yeah, Walang bawang. $15 na lang ang piraso. Ba? Yan. Yan. Singkamas po, carrots.
Bawang Todol. Please. Yan. Kamote pag naglagkit na yan, yan. Sarap yan. Nabasan niya mamaya.